It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna. For today's vlog tayo mga idol. No? So, si R15 version 2 ko, papalit ako ng clutch cable dahil pinaka-clutch spring natin. So, 2015 model at so 42 mileage na. No? So, kailangan natin maintenance yung clutch cable. Although, nung napansin ko yan, meron ng wire na pabigay na. Yun nga, baka magka-aberya tayo, bumili na ako ng clutch cable. So, aftermarket yung binili ko mga idol. At yun nga, makapal yung mga cable nila. So, yun o, isang Rouser 135 at yung dati pa, meron ako. Yung Eurodown nga rin. Pinalitaan nga rin tayo, 150cc. So, papalitan ko na kasi mabigat na yung clutch handle natin. No? So, ibig sabihin, pinaka-clutch spring natin. So, tumigas siya. So, kailangan natin sa laro yan. Kaya, pinalitan na natin. So, lagay muna natin ang mga idol. So, ito yung clutch cable. No? Ayan. Papunta yan sa baba. Yan, no? O, papalitan na natin, no, mga idol. So, ito yung stock nating kable, mga idol. Ayan, no? Ang nipis na cable niya, diba? At dito yung sira niya. So, ilang piraso na putol na. At ito na may sinasabi ko pang Rouser. Dito lang nagkaiba. Pero pwede yan. Ayan o. Magkasing haba din. So, pwede siyang ilagay sa ating R15. Lalo na sa akin B2. 2015 model na R15. Version 2. Ayan. At ito naman yung sinasabi kong pangdaan na Euro. Pwede rin siya. Pero mas bet ko yung Rouser. Mas makapal yung wire niya. Nailagay na natin yung clutch cable. Ayan o. So, hindi na tayo mag-aalangan. May pinagkaiba lang talaga dito. Pero at least okay na. Peace out!